sidong mo. Alingagin man pitik ko'y puso, tapnuning kamay mo tek-tekan kay papanda to'y napuno apanagayat ko. Indengang o ayat ko balikas ni karayo hapang ipek sa gagar kanili ko nga aksan na di naarpad mo. Iwang sini panatwa-twa kasagurape katilibnos na tuy ayat ko para ken ka at nanayo awan patigan na. Hello to Jeline, Antoinette Baldos, hello po. Inka kumasa puyute sakit biru daytoy ayan tapno nagsanta rimbat kaunda kamamtumpat arapaak tatibiyar iwak sini panatwa-twa tasagurape katilibnos na tuy ayat ko para ken ka at nanayo awan patigan na. Mensahe ni Aya siya sintupay di pangyawata dudila eksiksika buong daytoy biyan nga buong daytoy biyan nga buong daytoy biyan. Pinanpanunod ko nung aniya tiyag paiso siya kadi pay lahe at dadi ta puso aniya itipod no aniya tigandan mo anya kadi at dadi ta panunod mo. Pinanpanunod ko nung aniya tiyag paiso siya kadi pay lae at dadi ta puso aniya itipod no aniya tigandan mo anya kaditad darita panunod mo. Himtek ka hibi ako anayat ka tinapudno ngemita kasta ka anyat ka kinagura. Mariribukan di puso, mariribukan unay panunod ko. Ayan, hello to Tita Mary Ann Rapacondudang. Ayan, Ma'am Nancy Dakiwag. Ayan, to ni Sir Marlon Sacramento. Ayan
Tita Norbert Macho ka ni Tita Rosbelia Macho. Pinanpanunod ko nuwan niya tiyag paiso na siyang kadi pailae at dadi ta pusong aniya iti putno aniya ti gandat mo anya kadi dadi ta panunod mo dimdeng ka ibiyag ko inayat ka tinapudno ngemita kasta ka anyatin ka kinagura dimdeng ka ibiyag ko akas inspirasyon ko mariribukan kay puso mariribukan unay panunod ko dimdeng ka ibiyag ko inayat ka tinapudno ngemita kasta ka anyatin ka kinagura dimdeng ka ibiyag ko akas inspirasyon ko mariribukan kay puso mariribukan unay panunod ko mariribukan kay puso mariribukan unay panunod ko. Yeah, thank you so much. Ayan, that was the song titled Dimteng Ka. Hello, Ma'am Virgie Casil. Happy watching po. Ayan, at sa mga natitira pang mga viewers natin. Of course, ito po yung request ni Ma'am Nancy Dakiwag. Para kay Sir Robin De Tigre. Ayan. Rar. Libaten kanti ko nagyem saan Danairwa makayat anay sang-sangayat Ayat akin nalikahuma Naiba ay mo Pudnua pakaragsakan Muray awan ka malaglagip ka Nagidila daw amin nak makikita Nagididarway nga imnangawtang Tumrelulwa tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ayaten ka Iba't matigken pudno adunungwen ka Uray payno imadayo ka Himanaw ka adi nagpakata Magunas maday tuy biyag ko Agmay-may sa kato'y puso Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inang makikita Nagididarway nga inangawtang Tumrelulwa tunggal mapanunod ka
Billy, kan sabi ka ni Ate Kimberly. Ayan, Ma'am Madeline Guzman. Ma'am Jovi Miguel, of course. Tita Carolina Dayak. Agnanayon nga ay ayaten ka, ipat patikin kuno anong nungwen ka. Uray paino imadayo ka, himanaw ka, adin ang makate, magudas maday to'y biyak ka, agmay-may sa kato'y puso. Agnanayon ka ay ayaten ka, ipat patikin kuno anong nungwen ka. Uray paino imadayo ka, himanaw ka, adin ang pagkada, magudas matay to'y biyak ka, agmay-may sa kato'y puso. Ayan, charot. Ayan, thank you so much. Ayan, Sis Jasmine, galupang iyohen nyo. Yes, Family Bernadette in Tennessee, USA. Ayan, I'll be watching. Ginunam ka niyang tidi nga madiyo ka, sublihan nakto day tati karibiyag ko, pusok ng namnama kaminuuray ka, aldaw ang naglabas kanayon ka siksekaan. Dawang bukid sura awan man diin na nauray, itunggal tanma luingat at may sa awan timad na nudila sa empty kaunga lipawin ka kuna, hindi ka ba elantay ti puso kaagin ganda, di ayatin kalata tuwing ang naglakas dyan ang nakalipas. Ako'y ngamin nga di ka malipatan, di inoran oras
di panusa. Apay ngamin adika malipatan, di inoran-oras sika, di atato'y kamanggang lugar. No inkulbong minsukot mo, iti sambali, sang iniayan-ayan, ikaman, inuwaksi. Sukat mo, iti samani, sang iniayan-ayan, ikaman, inuwaksi. Di ka manipatan, di ka Yes, ayan. Kanta na mulwa, di ka malipatan. Sagsabot kayo kumalang kay ni Mali and Glenda Pascual. Ay, nire-request ka. I love you, iti mensahe, aparatin ka, sa dinuman iti ayan mo, malaglagit ka, di padignig mo, dinapunokin ka, adi kang malipatan, dito'y biyag ko. I love you, iti mensahe, aparatin ka, sa dinuman iti ayan mo, malaglagit ka, diin padignig mo, dinapunokin ka, adi kang malipatan, dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa, di mas maal tuwili ko, kumusta nga tanyay ayade, kung kunanay di puso, umanay lain, nga apek ladawan mo, nga isumpang ipapasa, tuy iliw ko. Yes, happy watching, Kuya Dalvin Rabada. I love you. Mas namin kini Henry Badwa Aninag. Ni Ma'am Cora Gapos. Ayan, ni Ate Mahalani Grace Jose. Kablawak mapay ni Kuya Norbert kay ni Ate Baby Pal. Best Rudin Ramil de Guzman, happy watching. I love you, iti mensahe, aparatin ka, sa dinuman iti ayan mo, malaglagit ka, diin padignig mo, dinapunokin ka, adi kang malipatan, dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa, di mas mahal ang diliw mo, kumusta nga tanyay ayade, kung unanay di puso, umanay lain, nga apek ladawan mo, nga isumpang ipapasa, tuy iliw ko. Iti panagmaymaysa, di mas maal
liwliway lugkana. Ket sapay la kumata di kayo maumuma nga mangbuya ka kitay upload me. Tira ito yung channel. And syempre, i-likes yung meten, i-share. Kaya kasta metay, click yun dahil tay bell notification na tap no. Kadag-upload kami ket ma-receive yun. Okay, shout out. Kada kiti papagayam nga kanayong ato martarabay iti liwliway lukana. Kas kini Sir Felix Berto Kaagay ti Cayman Islands. Jocelyn Caceres ti Italy. Jocelyn Caceres. Di manang Aida Pascua ti Canada. Marina Quaresma. Stameten ni Sir Roberto Corpus. Sir Samuel Javier ti Canada. Ni Idol Aris May. Ken ni Bez Jocelyn. Kastapay ken ni Orlinda Castillo, Reynold Santaren. Thank you very much, Reynold. Sir George Sovijo, Sapsap. Marina Vagal, Isyong Garcia, April Hard, Marites Zamora. Kastapay ken ni Mercedes Roseles, Sara Cruz, John Gaitos, Sam Laureta, Marina Bacal, Erlinda Castillo, once again, Octavio Tolentino, Cherry Rebolledo, Isabel Ronquillo, Rolly Villedo. Thank you very much. Stapay ken ni Mamrud Santos, di Hong Kong, ni apa yan, di ba nagpapaba na kayo? Artemio Dasalia Senior, Maverick, Sir Roberto Corpus, once again, Villamor Galasinao, Rosita Pablo, John Mariano, Michael Agneavian, Mia Ballesteros, Aida Pascuale Orches, Maverick Felix Corpus. Thank you very much. Kaya naman nyo na dito man nag-comments kada ito i-upload tayong video. I-shout out tayo ito manin. Thank you very much. So, once tayo na nga kay pinangay ayati liw-liway lukana. Manibod pa ilang iti master control. Kaya probinsya tayong Ilocosur kas namin ti Ararakop Cancel Saluyot. Yaman kami ka na kayo gagayem ken kakamsan.